Hindi pa po, mamaya na po. Sabay na kami. May tumungos na naman. Hello mga subscribers. Punta tayo ngayon sa ating therapy again for this November 25. Pesta ng Arayat, no? Kabalinan. Happy Pesta, Arayat, Kabalinan. November 25. Ayan. Pesta po si King Arayat, Kabalinan. So ngayon po ay again therapy ni Kuya Bong Aguinaldo. Ito po sa Initsay Telipayong. Ayan. So check ko lang kung paano na po ito. Pang siyam back na eh. Pang siyam ka na. 9 days talaga yan. So bago po magsimula guys, pray muna kami ng nanay. Ayan. Kita ba ka may mask ko? Wah. Saan ka na? Oh, ayan. So, kung kakapakan yan, ayan. So, bayo tayo mag-BP. Tumagawa kami nila eh. Nalagyan mo lang? Kasi? Resi. P. So, bago mo tayo mag-ano, mo tayo. Ay. Tanggal ba? Tanggal? Ayos lang. Matibay. Alright. Siyempre mo tayo. Bago tayo mag-isa. Kaya sabi nga sa Mateo 4:4, di lamang sa tinatay buhay ang tao, hindi sa bawat salita ng Diyos, pagkatawi sa kanyang bibig. Sabi sa Mateo 5, papalit yung mga tao na pinalinis ng puso sapagkat nakikita nila ang parin ng Diyos. Exodus 26, ang Diyos ang ating gamot. Marcos 4:24, magkaroon ka ng pananampalataya. Lord, maraming salamat po ulit sa mga sama kami ng PSC at kay Lord sa kanyang pamilya at kaibigan at mga anak, mga po, mga pagbuhay nila, paglas na po ang hospital ng Pagkakalong. At salamat po ulit sa sponsor po na hindi sponsor po kay Kuya Bob Bilang pero pinakamatang na magkakaroon po siya ng pag-asang muli, Lord God. Muli Panginoon, bless mo na kami po. Bless po kami gagawin na po. Kami ni Kuya Bong, Lord God ay maayos po namin ang therapy na wala pong injury at sa namin po kami sa pangalan po ni Jesus. Yun na yung siba na. Tinanong mo yung ating vlog, di ba? Oo. O, shout out. Nagsama sila. Ano pangalan ng yung sponsor mo? Ate Yoli and Ate Silvia, sa inyong pamilya, shout out po. At siyempre, Pero siya ito sa mga anak ko. yan. Mahal ko kayo mga kapatid ko. Yan. Ay, isa ko, di ba? Lalo yung asawa ko. Yun! Ano yung sakit sa akin. Confusion nila. Pagulayan. Patay, ang ating tiyan. Sabagay magulong si nanay. So guys, nagdala ko ng pasit-pasitan. So kasi ito maganda pala sa uric acid, arthritis, pababa ng dugo. Maganda po sa kidney natin, sa dugo natin, pampalakas ng katawan. So maraming benefits si pasit-pasitan. So kinain ko kasi ito, hindi maganda sa katawan natin. Ayan. So ito po pwede ilaga at pwede rin gawing salad. Yan, ha? Anong so, ilaga o salad? Ilaga mo na lang. Yung, mamaya, bigyan nila ako mamaya. Pati ikaw na isama mo. Kaya may makita ka dyan, pwede ka na araw-araw yan. Mawawala yung mga threats, makatulong yan. Ha? 120 over 90. Pwede na yan. Ang pulso mo, 160. Okay ba yun? Siyempre. Maganda yung puso niya na. Pusong ba ito? Pusong bata. Bakit ano ba pinaka-normal ng puso natin? Pinaka-normal po niya is 90 to 120. O 80 to 120 puso na. Pilang tayo yun. 106. Ang dugo mo is 120 over 90. Very good yun. Sali po sa niya. Sige na. Okay. Okay. Isang maganda dugo mo yung madam. Very good. Kasi alam mo, sa totoo lang, pag puro kasi yung gamot ang tinitira niya, masisira ang kidney mo.
Magiging yan, dialysis. Di ba? Hindi na mo kapag nakain ka ng pansipan mo. Oo, wala isang tubo. Totoo yan. Oo tayo, ha? Totoo yan. Kasi, ano yan eh, home remedy yan. Herbal yan, oo. May mga, tayo yung mga specialty tayo, mga herbal medicine. Bago nila i-promote yan, subukan na. At subukan ko rin. Nagsalad ako, sarap. Oh. Maganda sa sugar din yan, ha? Sugar, cholesterol, kidney, arthritis. Pati ko nga akit, panda lang ko na. Wow! Maski ko ulit kayo, kaya natin yan, kapag yan. Hiharap natin. Hindi balik pa kayo. Hiharap natin yan. Basta para, yung babalaw mo sa Ate Presi, yung tubig, lagyan mo asin. Gaganyan mo. Dahil inisip ko. Oo, siyempre. Tapos pwede mo sa kanyang isalan. Lagyan mo ng kamatis, sibuyas, lalagyan mo ng itim na malat. Pwede yan. Pero kung suming juice, okay lang. Kayong dalawa. Yung katumbas po nun, isang kalating litro. Yung kanyang dala ko. Kalating litro, pwede niyo. Nakaraan po yan, naka-30 tayo, ha? Ngayon, kaya mo 35. Natayo. Oo, po na yun. Naka-30 tayo. Yung pinipipis siya, tumatayo na siya, inaanuhan na siya ng kumot. Sayang, ano? Ano tayo na? Nagpot. Gas ka. Dapat 35 ba? Yeah. Bye. Kung 80 na pala tayo sa ano mo. Dali mo. Yung dati kasi yung bago binitawan sa ni Mike, tumatayo, yung kumot, tumatayo siya. Nawakan na yung... Mayroon pa siya mga tayo dapat ito. Hindi na diretso. Ito kaya? Dapat tumadiretso muna. Kahit kumuta mo yan, bintong yan, makabalihan pa siya. So dapat ito, dumiretso. Dahil pag isang pa na isang pa ha, baka tayo, di ba tayo kuya? Tapos ito, lalay lang, ayun o. Yun ang gusto mong mangyari. Ngayon, pag bintong yan, pag dinagyan mo po dyan, ganun yan ay. Baksak na, ano? Mapabalikan. So, tayo ay nakaka-9 days pa lang. Siyam na araw pa tayo ng therapy, ha? Pang siyam pa lang. Sige yan, bago pa lang. Pero at least, ito meron ng power. Meron na. Nandaw mo rin pag kumatayo ka, di ba? Mamaya. Pwede yata. Ayaw kami gimit na, kasi siya naman sisira natin. Ayun. Ayun kung babang dugo na nanay. 103 over 61. Dugo bang baba niya? Ano? Over 61. 62. Abay kumain ng balot. Wala pa sa pagkain. Kulang ka sa pain. Hindi ako nakakatulog. Isa pa? Hindi na. Okay na po yun? Isa pa. Oo, balikan tayo ng mabi. Pagod po, tsaka po yan, ano? Tignan yung tsura mo, no? Ulit kasi ako, hindi ako nakakatulog. At is 100 over 60. Dapat mapalo ka ng mga 110 over 90. Yun ang dugo dapat. 100 over 60. Eh, dugo nga yan, ha? Dugo mayaman. Dugo na ginagawa. Bakit napagod kayo sa puyat? Yung mga napaspasitan, no? Lalo din pala natin, may stab yung kanila. Kasi pasitan. Talaga, sinasay. Yung arthritis mo ito. Nasi ko sa terado at ikong kuwanin kami. Parang paso. Yan pasubo ito. Tuturo lang muna. Yung basa-basa ko niya. Oo, di basa-basa lang. Mas namin naman mo ng bume. Chula ka ito.
Di ka ba nahilo adequacy? Hindi yun. So, okay ka lang? Kailangan nyo ng maintenance, hindi nyo ng maintenance. Oo, yung kahit lang. Eh, pag yung mababang dugo nyo, huwag ka muna minom. Kasi mababang dugo mo. Ayan, 120/60. Good na yan. Pwede na po yan. Huwag ka muna minom ng ano, ngayon, bawal ka minom. Ay, sa puso ko yun. Puso mo 63, pwede rin. So, 120. Pwede natin yan. Nababa rin yung dugo mo ha. Tapos 63 puso mo. So, kung inom kasi sakto yung dugo mo na eh. Bukas ka na minom. No? Kasi check ko lang yung maintenance mo, no? Baka maloblood ka na nakakainom. Sige po. Tanda mo na mo. So guys, ang aming program ni Kuya Bong is 35 yung ating muna yun. Maraming muna yun mo ha. Bago tayo magsawa sa finger movement natin ha. So, siyempre lang magkakaroon tayo. Ano? Ito ba? Hindi tayo. Ano yun? Position ka. Position. Ayan guys, so ngayon guys, sa 9 namin session, ang aming po tayo ay nagdagdag kami ng 5 points, bali 35 ngayon yung aming program. Yung the rest, yung mga finger movement niya, like front, twisting, etc. So nagdagdag din ako as per as program namin. So ngayon po ay November 25, 2025, ngayon po ay Tuesday, and this is the 9th session therapy na aming gagawin ni Kuya Bong Ginaldo. Watch niyo po till the end. And again, sa lahat ng mga subscriber natin dyan, sa lahat ng mga nanonood natin at patuloy kong sinusuporta kay Madam Mang Campaign, sa inyo po lahat, God bless you. Siyempre sa aking mga kapwa, sa aking mga, lahat ng mga kapatid ko dyan, sa inyong pamilya shoutout. Sa mga nagis ko, sa inyong pamilya shoutout. Sa lahat ng mga pasyente ko, shoutout. Ayan, God bless you guys. Ha? Shoo. Okay na. Ini, silog mo na. Good. Naman. Diba? Kailan ba yan? Hindi naman yung decision yan. So dito, Ano masakit kasi papa yung ko? wow. Bawal masakit. Hindi. Wow. Lower ko. Wow. Ayan. Saan tinulog ako muna eh. Okay. Wala na. 1. Eh. 1, 3. 2. 3, 4, 5. Dito ang lura ko ng driver mo na. Lura ko na. Masang ka niya. Bani. Masarap. Pagkakit mo, masakit papa yung ko. Dapat ang okay at baka diretso.
Sebab? Sebab? Nasya? Hindi mo na kuskusan. Hindi mo na kususin ka. Tiyapi-tiyapi ko ayaw ko kusus. Ano ni? Ano pa ba yan? Kaya nga dito. Yan. Ako din. Sa ko ko. Yan. Di ba? Ito ko mag-yan. Yan. Para ma-develop yung lord ako. Very good. Ano ka mag-yan? Ano ka mag-yan? Mag-yan ba? Hindi pa na. Di ba? Ayos ba? Ha? Gusto mo may yan talaga mga masik-masik ka na. Oo, nasa kasi Masik ka eh. Yan yung kaya ganyan. Yung... pati ako kaya arthritis. Wow. Try siya na. Kaya di nyo, Yan. Kaya minum ka minum. Yan. Ali, long mo. Praise the Lord. Oh. Diba, pre? Kaya pa nakanta ka na ba, diba, pre? Oh. Anim na eh. Diba, ngitak mo na eh. Ini mo, tukot mo yun eh. 1, 2, 3. What? Ay, siya lagi ba ita? Lagi ba ita makanta? Matalas. Yan. Ito. Yan. masuk ke arthritis. Boleh ni. Itu. Pak Syam. Anak ini macam ni mana? Belum. So. No. Simple. Apa nama masukkan ke? Kailangan ba? May wag na eh. Na. May nakabag. May mga ganun ko na eh. Kasi pa kanya. Wala bang. Sa mga nakunasi ka dyan. Eh, siyempre, ba, therapy yung puro masari. Kaya may physical, di ba? Tresi. Siyempre, tsaka rin. Kubra, siyempre. Tresi! Pati papakabot mo kapag Pati nakakabot mo yung mga sakit. Galing ka, di ba? Mga ini itu mas, lagi. Do. Kursi. May naman, di ba? Hindi ako. Di ba? Ay, siya o, tasigan mo. Subukan ka tasigan mo din. Nene. Resi, 14. Isi. Ay, ne. Kawang tuli. Isi. Uy! Dahil na. Ay, siya. Kursi. Tapos mo ano ba? Sige ba? Nene. Kawang tuli. Sis. Yan. Ano? Malago. Magandang tamo niya. Okay. Apa juga possibilities? Huh! Kakain yan eh. Meron pa siya may kain pa yun pa Oh, sabihin ba? Okay. Wala magabak. Sabihin niyo ba? Dia tinggal 35 taon lang. Mga programa yan. Oh. 17. Huh! 18. oh, 19. 20. 21. Huh! Teka. Masaya ba? Ne. Hindi ba? So guys, ang problema ni Kuya mo, siyempre may stroke na, may arthritis pa. So, parang siya po biling sa may mabalakat. Same case sila
So, hope and pray. Makakalakad si Kuya Bob. Kaya, hanap ako ng paspasitan. Makatulong ito sa kanil kasi. Diba? Oh. Dito. Okay. Gamitin mo ha. Hmm. 4. Ito 5. Very good. 6. 7. Tingnan. Sarap. Kailangan tututo mo ngayon. Pati ako ka. Kailangan tutumba eh. Dati may tumba, kaliwali. Tatagulas siya kasi Yan, ganyan eh. Six. Oh. Yan eh. 7. 28. 29. 30. oh, Apa ba eh? Apa? Sakit din apa eh? yung bata ko. Ito ay ba? Puti pa yan. Asya. Eh. Tama naman ang position. So nakaka-30 tayo ba? Bab? Ah, Dito na. 29. Oh, ano pa? So guys, ang aming target is 35. Malabing video natin. ito ay kapadalupan. Bab? Ito kapadalupan. Di ba ba? Yung kaya binuto ng palo at pamutin. Buri-burita kaya. Hindi mo. Eh, kasi baka tayong buri-buri. Di ba ako buri-buri. Buwan. Eh, tokot babay manok yung binuto niya. Di ba? Ano ba? 30. Sarado. Ya, boleh box ni. Nampak? Ayos ba? Oh. Bab, hati na. Oh. Kung si Marco mo. Ayos ka mo. Nakapagan. Ito mo na ito. Okay. Di mana mo na. Ah, hati-hati guys. Hati to ah. Oh, 31! Ayan, ayos yung kamita. Oh. Mas video. Ito tigas yung baka. Diba? Apa po? Oo, patay mo ang isa pinita. Ito yung bakal. Oo, ito tigas. Bakal yun eh. Masakit yung ito. Bato may lugar kaya, may pasitan eh. Nah, pas daw, sino mo man eh. Okay. 31. Apa na mo? Ganito. Dito ka pa. Yan. Okay. 23. Yan ako. Anong bias? Diba? Buwanan. Tibor. Ito na eh. Natipay mo lang ba? Wala ba? 45. Yan. Yan. Okay. Nakakaya na. Yung Lord. Asbab? Ha? Asbab? Ha? Ano guys, tawa kami sa kanyang finger movement. Thank you Lord.
Dito natin yan. So, guys, post ko muna ito. Ano natin kung ang natin ng parang guys, ibat ko muna para makita natin si Bebong. Dito, mas kupitan kita kung ginagawa namin. Ayan guys. Ayan. Kitang-kita mo na. Kitang-kita yung ginagawa namin sa finger sa upper limb. So, tapos na po tayo sa lower limb. Kanina po, so nakatrepicate kami. Ibig sabihin po ng program na yun, to develop yung kanong lower back at saka yung kanong lower limb. So, pag itayin niya, yung power na ako na. Pero hindi po pwede kasi may arthritis. So, ito yung ating Hindi na nakakaharang sa pagkakas. So, ngayon po, we'll make exercises yung ng mga finger sa kanyang stroke. Affected area. Kaya po na ito. So, 1, 2, bilang. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 33, 34, 35, 36, 37, 8, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 16, 17, 8, 85. Paano gawin mo ito? Kaya ito yan. Ang pangamot ko kayo. Isa na. Ito po. Last time mo ganyan ba? Yan. 4, 3, 60, 7, 8, 85, 10, 20, 12, 40, 50, 60, 70, 8, 5, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 8, 85. So, except po, 80 po ito ha. So, nag-count na magsasalta pa ako. So, binibigyan ko lang tuloy my mind. Sa program niya po is 85. Oops. Ano pa ang parang mo?
Sarah. Lahat, ano mo pangalan? Sarah? Sarah Jeffrey. O, Sarah Jeffrey. Jason. Sarah Jeffrey Jason, yun ba? Ah, Gusto. Karen. Alan. Apat sila. Sino pangalan mo? Sarah Pangalawa? Jeffrey. Ito ang O, pangatlo? Jason. Ito ang Jason. Bunso? Si Alan. Kung ito magkasama. Ito yung bunso. Ha? Ito hindi nila na itong bagyo ngayon. Lalo ba? Lalo yung panahon nito ba? Kala namin, pwede mga di ba ako din? Nagtakas ni Michelle, ako na. So, mali pa sa mga natin. Yan siya na namin kapwa. So, nagpakan din siya ni Bagi. Kaluluta mo ba? Ang tawag niya. Yung berkadya ng mga. May isa ibang niya. Thank you, Lord. Ano ka pinatay ito? Sino yung bang pasipasika? Mana? Masarap na lang na. Ang bako na lang kami. Ano ba kaya pasipasita kayo? Idahan ng piyakas. Nilalaka. Ang dami na mas ba? Kaya infection yan. Pwede ko pasikan. Arthritis. Ano pa yung pasukan ba? Oo, dito ito. Hindi, bago. Kanya na yun eh. Oh. Dati, kaya kanya, no? Oh. Sabi mo, thank you, Lord. Oh. Dati, hindi mo yan, di ba? O, di ba? Bakit yun? Hindi na. Oo, mandi mo nga, masaya ka na eh. Alam mo, sabi mo, kayo mo muna eh. Kasi pati ligot na kaya pinunod.
Ibawas ko ito yung asin. Bukas na sila yan. Pinatuloy ang pinaba. Pinamit ko yung asin. Kaya kami lokal ka ang takpa pati. Tupak. Kasi ito isa, pista pa aratin. Wow. Ay, bago, busy ko ba? Napunta rin dito. Sana ako mas sa iba ka. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14,